We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ang mga pinakamalalaking balita ngayong Biyernes. Most wanted ng Cordillera, patay matapos sumanong manlaban sa mga umaarestong pulis. Ilang commuters sa Dagupan City, reklamo ang lantarang overloading ng ilang tsuper. We have beefed up our funds for our social welfare program. State of the Province Address, isinagawa kasabay ng selebrasyon ng Agaw na Pangasinan. At ayon ang makisaya sa kauna-unahang Watermelon and Honeydew Harvest Festival sa Magsinggal, Ilocos Sur. Ito ang GMA Regional TV, One North Central Luzon. Masantos, Yangarem, Naimbag, Gamalem, Bayapag at Panapun, Kapuso. Narito na ang One North Central Luzon. Hatid namin ang mga pinakamalaki at pinakahuling balita sa Hilaga at Gitnang Luzon. Live mula rito sa GMA Dagupan Station, ako po si Chris Zuniga. Patay ang most wanted ng Cordillera matapos daw manlaban sa mga umarestong pulis. Naka-alerto si CJ Turida. Patay ang 37-anyos na si Jeronimo Andoy matapos sumanong manlaban at mabaril ng mga pulis sa barangay Pangot, Lagayan, Abra. Ayon sa pulisya, nakasalubong ng mga pulis si Andoy sa daan lula ng kanyang motorsiklo at saktong isisilbi sana ang warrant of arrest laban sa kanya dahil sa kasong murder. Pre-knockdown itong wanted person, agad na bumunot ng kanyang pistola, tinutok sa mga pulis. So walang choice ang ating kapulisan kundi dahil nakaramdam sila ng imminent danger, panganib sa kanilang buhay, napilitan silang putukan nila. Nagtamo si Andoy ng tama ng bala ng baril sa leeg na kanyang ikinasawi. Na-recover ng mga otoridad ang umano'y baril na Andoy na isang caliber 45. Na-recover din sa lugar ang isang basyon ng bala ng 9mm at dalawang basyon ng bala ng caliber 5.56. Ang kumakas siya, tika grabe naman ito. Pinilay da, binaldada, gusto ko amod din. Dakil ko kumat nga kami, yamanin mi kalakwada nung kasi jetin na may andalan. Yay, manulong. Napagalaman na galing sa lamay ng kanyang ina si Andoy. Inabisuhan din daw ng kanyang binan na sumuko pero ayaw niya at iginiit na walang kasalanan. Si Jeronimo Andoy ang top one most wanted person sa Cordillera na nahaharap sa kasong murder, attempted murder at dalawang frustrated murder. CJ Torida, One North Central Luzon. Pinasok ng mga kawatan ang isang cellphone shop sa Session Road sa Baguio City. Tinangayang mahigit sa 2 milyong pisong halaga ng gadgets. Gumamit ng bolt cutter ang mga kawatan na nakasuot ng hoodie at face mask upang makapasok sa shop. Sa backtracking ng PNP sa mga CCTV footage, nakita ang getaway car ng nasa 4 hanggang 5 mga suspect. Inimbestigahan na ito ng mga otoridad. Hindi rin daw isinasantabi ng PNP ang anggulong inside job. Hindi na nagpaunlak ng panayam ang may-ari ng shop. Inaaral na rin daw ang iba pang CCTV footage na nakalap ng mga pulis. Pinag-aralan nila talaga yung pinagplanuhan ng maayos yung kanilang ginawa. Kasi alam nila kung saan sila papasok, yung timing. And alam nila kung ano yung kukunin nila mismo doon sa loob ng establishment. Sa Dagupan City, reklamo ng ilang commuters ang lantarang overloading ng ilang tsuper. Narito ang report. Sa cellphone video na kuha ni Marilu Kalimlim, makikita ang modernized jeepney na ito na punong-puno ng pasahero. Sa dami ng nakasakay, may mga nakatayo ng pasahero. Kwento ni Marilu, nakuhanan niya ang video habang sakay siya ng naturang modernized jeepney na biyaheng Dagupan City, Bayambang. Sabi ko, boss, bakit mo pinupuno? May seating capacity tayo. Okay lang na magpasok ka na may i-standing dyan, pero sana nasa lugar naman yung pinapatayo mo marami dyan. Sabi ko, ang dami-dami na, hindi na tayo safe.
Nakababahala o mano ang lantarang paglabag sa overloading ng mga chopper dahil sa disgrasya na maaaring mangyari. Hindi dapat, hindi tama. Kailangan sundin nila, okay lang magpasok sila ng may mga tatayo. Pero huwag ganun. As in, sobra sa 25 yung naka-standing, sir. Ayon sa Public Order and Safety Office, ilang modernized jeepney na ang inisyuhan ng citation ticket dahil sa paglabag sa overloading. Bukod pa sa insidente ng overloading ng mga traditional jeepney at tricycle, ayon sa POSO, 5 standing passenger lamang ang pinapayagan sa bawat modernized jeepney. Dito sa may kapal, marami natin nauhuli, ang binibilang niya. Dapat hanggang 5 lang ang nakatayo. Kung ano yung nakaano sa may LTFRD, sundan lang natin noong nauna tayong nagpaparami ng sakay. Kasama si Daryl Peralta, Russell Simorio, One North Central Luzon. Ipinatutupad naman ng ilang paaralan ang regulasyon sa bilang ng learners sa loob ng classroom. Sundan sa ulat ni Jasmine Gabriel Galvan. Lunes at Miyerkules lamang nagpatupad ng face-to-face classes sa mga grade 7 learner ng Buod National High School sa Calasyo, Pangasinan. Ngayong linggo, ilang araw din na sinuspindi ng lokal na pamahalaan ang in-person classes sa mga paaralan dahil sa mataas na heat index. Stress din po, tas nakakapagod po kasi limited lang po yung electric fan sa classroom. Bukod sa Calasyo, ilang bayan pa sa Pangasinan ang nagsuspindi ng face-to-face classes. Alam naman natin for a fact na ang mga classrooms are overcrowded, no? Kung kulang ang ventilation, di enough para po magbigay ng maaliwalas na sitwasyon para sa ating mga estudyante. Sa ngayon, ipinatutupad sa mga paaralan ang pagbabawas sa bilang ng learners sa kada classroom, lalo na sa mga klase na halos 50 ang estudyante. Dito nagpapatupad ng class shifting. Sinusunod po natin yung standard na bilang. Ina-ensure po natin na conspicuous yung mga classrooms at well ventilated para naman po magiging convenient ito sa ating mga learners. Dahil sa mainit na panahon, kapansin-pansin din ang pagtaas ng kaso ng hypertension at asthma sa mga pagamutan sa Pangasinan base sa monitoring ng Provincial Health Office. Naka-alerto mga pagamutan sa posibleng paglobo ng kaso ng heat-related illnesses. Kasama si Henry Duminsil, Jasmine Gabriel Galvan, One North Central Luzon. Holiday ngayon sa lalawigan para bigyang daan ang Pangasinan Day at kasabay nito ang pagdagsarin ng mga tao sa beach. Yan ang tinutukan live ni Claire Lacanilaw. Claire? Chris, kasabay ng selebrasyon ng Ago na Pangasinan, ginanap din ang State of the Province Address ni Governor Ramon Gico III ngayong araw. Sa ikalawang State of the Province Address ni Pangasinan Governor Ramon Gico III, inilatag niya ang mga programa ng provincial government gaya ng healthcare services and facilities, ang pagsusulong ng edukasyon sa pagkakaroon ng Pangasinan Polytechnic College, turismo sa pagbubukas ng Banaan Museum, aayusin din daw ang mismong Capitol Complex. You will see and experience a walkable and pedestrian-friendly, environmental-friendly Capitol Complex with so many plazas, no more flooding. Binigyan diin ng gobernador ang sektor ng agrikultura. Kabilang narito ang corporate farming, pagpapataas ng palay at livestock production, maging ang pagtatayo ng Bangus Hatchery at Breeding Farm para sa food security. Our dream to start construction of the Bangus Breeding and Hatchery Project will finally take off this year. This will enable Pangasinan to produce more than 100 million Bangus fry and 48 million Bangus larvae every year. So yun yung pangunahing kailangan nating mga Pilipino, di ba? Mga tao. Kasi sabi nga, di ba, agriculture is the backbone of our economy, ma'am, di ba? Isinabay ang SOPA sa selebrasyon ng 444th Agaw na Pangasinan, kung saan binuksan sa publiko ang libreng tour sa Banaan Pangasinan Provincial Museum mula April 5 to 7. Meron ding Kadiwa on Wheels Agri-Trade Expo at Pangasini o libreng film viewing sa Kapitolyo. Dahil holiday ngayong araw, dumagsa sa beach ang mga bisita. Sinamantala nila ang pagkakataon upang makaligo at makapamasyal. Mamasyal po. Sinamantala namin yung Pangasinan Day kasi walang pasok. Oo, mainit nga eh. Sobra. Pero enjoy naman po.
Chris, bukod sa pamamasyal sa dagat, maaari ding ma-enjoy o ma-try ang mga iba't ibang nakakatakam na pagkain at inumin dito sa May Food Strip sa May Lingayen Beach Park. Samantala, ngayong araw ay nakapagtala ng 41 degrees Celsius na heat index ngayong araw dito sa lalawigan ng Pangasinan. Kaya naman paalala ng mga sa mga nais pamasyal dito, lalo na dito sa dagat, ay magdala ng mga panangga sa init ng panahon upang makaiwas sa heat stroke at heat exhaustion. Chris. Maraming salamat, Claire Lacanilaw. Basaganang ani ng mga magsasaka ibinida sa kauna-unahang Watermelon at Honeydew Harvest Festival sa Magsingga, Ilocos Sur. Ating tunghayan sa ulat ni Ivy Hernando. Malalaki at nagsisitamisang pakwan at honeydew ang ibinida ng mga magsasaka ng Panay Norte, Magsingga, Ilocos Sur sa kauna-unahang Watermelon and Honeydew Harvest Festival. Dito sa Magsingga, ang pinakamalawak na area for watermelon and honeydew. Kasi dito malapit sa dagat, saka maganda yung lupa. Sa higit 200 hektaryang taniman ng magsasakang si Efren, apat na uri ng pakwan ang kanyang naitanim. Batid niyang malaki ang epekto ng init ng panahon sa kanyang taniman, pero ikinatuwa niya ang malaking produksyon. Mas maganda yung klima pag medyo malamig, pero ngayon medyo heat yung temperature natin, so yung bunga hindi masyadong lumaki. Ang Magsinggal ang pinakamalaking producer ng pakwan sa lalawigan, na abot sa 40 hektarya ang taniman. Tutulong naman daw ang provincial government pagdating sa marketing upang direktang maibenta ang produkto sa mas malaking halaga. Aming product yung ipadyo kita. Yan. Kita na detang ahap. Ang dami tenton mag-market kita. Ikinatuwa ng mga magsasaka ang natatanggap na seedlings at pataba na makatutulong para sa pag-angat ng produksyon. Kasama si Norman Raka, Ivy Hernando, One North Central Luzon. Ito ang GMA Regional TV, One North Central Luzon. Ito ang GMA Regional TV, One North Central Luzon. Mga kapuso, nag-dissipate o nalusaw na yung low pressure area na binabantayan sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Sa ngayon, walang bagong sama ng panahon na namamataan, posibleng makaapekto sa bansa. Pero patuloy ang pag-iral ng easterlies o mainit at maalinsangang hangin galing sa Pacific Ocean. Gayunpaman, nananatili ang posibilidad ng ulan sa ilang bahagi ng bansa. Base naman sa datos ng MetroWeather, may tsansa na ulan sa Ilocos Provinces, Abra at Aurora. Posible rin ang ulan sa ilang pang bahagi ng bansa, lalo na sa Mindanao. Presyo ng bigas sa mga Maldan Public Market tumaas ng piso hanggang 2 piso kada kilo dahil daw sa kakulangan ng supply. Narito ang report. 50 hanggang 100 piso ang itinaas sa presyo ng kada 50 kilos ng bigas sa Maldan Public Market. Nagsimulang tumaas ang presyo ng bigas ngayong unang linggo ng Abril. Sa ngayon, naglalaro sa 46 hanggang 55 pesos ang presyo ng kada kilo ng bigas sa bayan. Pawala ng palay at sa kapatapos na yung harvest time, mga farmers gusto nilang istakin. Ay asog na ang sabi nilang presyo ng palay is 30 pesos per kilo. Siyempre, nanairapan sa to. Lati kameran senyor, ianggap ianapan. Ayon sa Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, walang dapat pagtaas sa presyo ng bigas. Bukod sa katatapos lang ng anihan, mababa rin ang presyo ng imported rice. Hindi rin daw masyadong apektado ng El Nino ang mga aning palay. Harvest naman natin ngayon na kaya up to July and tuloy-tuloy naman yung angkat natin sa other countries. Pero ang tingin lang natin baka this year ay yung target na volume baka nasa 3.5 to 3.6 million metric tons pa rin ang iangkat natin na bigas from Vietnam. Patuloy ang monitoring ng SINAG sa presyo ng bigas sa Pangasinan at sa iba't ibang panig ng bansa. Kasama si Henry Duminsil, Jasmine Gabriel Galban,
One North Central Luzon. Samantala, nagpasa ng ordinansa ang Sangguniang Bayan ng Bantay, Ilocos Sur upang ma-regulate ang paggamit o pag-ooperate ng mga e-bike, e-trikes at iba pang kahalintulad na electric vehicles. Batay sa ordinansa, kailangan magsuot ng helmet ng driver. Sa ngayon, hindi pa required sa LTO ang driver's license at registration ng e-vehicles. Pero gusto na itong gawing requirement ng LGU. Sa ordinansa, tinukoy din ang tamang speed limit, restrictions kung saan pwedeng pumiyahe gamit ang e-vehicles, parking spaces, at pagbabawal na gawin itong transport for hire maliban kung emergency. May karampatang multa ang mga lalabag. Inaasahang maipatutupad ang ordinansa bago matapos ang buwan. Marami pong bata na nag-drive and they are not aware of traffic rules and regulations. Dagupan City Jail mahigit 300% ng congested dahil daw sa dami ng mga bilanggo. Sundan sa report. May 15 jail facility ang BJMP Dagupan City. Dito nakapiit ang mahigit 600 person deprived of liberty. Pero aminado ang pamunuan ng piitan na 347% na itong congested. Ibig sabihin, lagpas na sa kapasidad ang piitan. Ang ideal capacity natin is 136. So yun lang po sana dapat ang laman ng ating facility. Pero ngayon, umaabot po tayo ng 609. Pero nilinaw ng pamunuan ng BJMP, mas mababa raw ang congested rate kumpara noong kasagsagan ng Oplan Tokhang kung saan umabot sa mahigit 1,000 ang bilang ng mga PDL. Dahil sa siksikang sitwasyon, ramdam na mga PDL ang epekto ng mainit na panahon. Nasa 40 hanggang 50 na PDL ang nagkakasya sa kada selda. Pinapayagan natin yung ating mga PDL na mag-roam around the facility. So hindi na sila confined doon sa loob. May nakatalagang medical team para sa mga PDL na makararanas ng karamdaman dahil sa init. Yung heat stroke, ang unang makikita po natin dyan ay lagnat na sobra sa 40 degrees na temperatura. Kasama si Daryl Peralta, Russell Simorio, One North Central Luzon. Ilang negosyante ng asin sa Pasukin, Ilocos Norte, ipinamibigay na lang ang paninda dahil daw sa matumal na benta. Ang detalye sa report ni Gab De Luna. Nakahilera ang mga nagbebenta ng asin sa gilid ng highway sa Barangay Dilavo sa Pasukin, Ilocos Norte. Marami at regular daw ang supply ng asin ngayon mula sa ilang pagawaan sa bayan. Ang problema, matumal ang bentahan, lalo't tumaas daw ang presyo ng asin ngayon ng hanggang 5 piso kada kilo. Idagdag pa ang kompetisyon dahil sa dumaming nagbebenta ng asin sa lugar. Tuloy ang diskarte nila sa kada kilo ng asin na binibili. May libre pa na kalahating kilo. May ilan namang hindi maiwasang bumili ng asin dahil pangunahing sangkap daw ito sa lutuin at gamit sa bahay. Kahit na mahal, panggamit ko kasi araw-araw, kaya kami bumili na. Okay lang yung kasi mas mura pa yan kaysa sa aming lugar. Sa amin isang cup lang 10 piso . Ang paggawa ng produktong asin o panagsana ay isa sa mga kilalang hanap buhay sa bayan, lalo na sa Barangay Dilavo at Estancia. Maraming pamilya ang nakadepende sa salt industry. Okay naman pero mahina. Di katulad nung isang taon ngayon, maraming kami nagtitinda, diretso yan doon. Sa ngayon, mabibili ang asin sa halagang 100 pesos kada 3 kilo. Kasama si Reynold Velasco, Gab De Luna, One North Central Luzon. Likhang sining ng mga kabataan tampok sa Ilalam Art Exhibit sa Bayambang, Pangasinan. Narito ang report. Ginamit na art gallery ang Bayambang Museum para i-display ang likha ng estudyante ng Bayambang National High School sa kanilang Ilalam 4 exhibit. Ang Ilalam ay salitang Pangasinan na ibig sabihin ay imahinasyon. Sa Driftwood Art Collection, mula sa mga pinulot na kahoy, itinampok ang Filipino values. Ito po is yung isa po sa role ng grandparents is yung turuan po yung mga apo nila na sa turuan ng tamang asal. Like pagbe-bless po. Ito po yan. Photosynthesis naman ang tema ng mixed media art ng grupong ito. Ang mga artwork binuo gamit ang sari-saring bagay na walang kaugnayan, gaya ng tela at scraps. Since nasa digital era na tayo, why not i-integrate natin yung technology?
Habang ang grupong ito, pop culture gaya ng comics ang naging tema, salamin daw ito ng mga pinagdadaanan ng mga Gen Z at grade 12 students. It depicts po yung mga resilience po ng mga estudyante sa Dusok. Unang-una ay i-promote yung kanilang mga artworks na capstone project or parang pinaka-thesis, culminating work nila sa grade 12 senior high school. Yung mga artworks, matagal na ginawa yan, almost 2 years, yung research, integration sa mga communities ng mga estudyante dito sa barangay, sa mga baryo nila. Tatagal ang art exhibit sa Bayambang Museum hanggang May 15. Are you ready, Madlang Kapuso? Sama-sama nating tutukan at pusuan ang It's Showtime dito sa Kapuso Network. Bukas ng 11:30 a.m., maghahatid na ng pananghalian ang Showtime family sa GMA 7. Simula naman sa Lunes, mapapanood sila pagpatak ng alas 12 ng tanghali. Abangan sa unang episode bukas ang Pasa Vogue ni Meme Vice Ganda sa kanyang Uncavogable Birthday Celebration. Hindi rin papahuli ang Happy Time ng Bayan. Simula sa Lunes, April 8, mapapanood na ang TikTok Clock sa GTV mula alas 11 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Mas pinaaga at dobleng paghati ng saya para sa buong TikTropa. Samahan sina Kuya Kim, Mama Pokwang, Rabia Mateo, Faith Da Silva, Jason Gainsa at iyo pang Sparkle Stars sa wantusawang kulitan at pamimigay ng papremyo. Sa ating public service announcement, magkakaroon ng power interruption sa iba't ibang bayan sa Pangasinan sa darating na weekend. Sa Sabado, April 6, mawawala ng supply ng kuryente sa bahagi ng Barangay Poblasyon sa mga bayan ng Lingayen, Bugalyon, Bayambang at Pidbali sa pagitan ng alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa Linggo naman, April 7, mawawalan din ang kuryente sa Barangay Gesang, Mangaldan, Pangasinan mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Ito'y dahil sa right-of-way clearing at gagawing linya ng kuryente ng Senpelco. Ito ang GMA Regional TV 1 North Central Luzon. Ito ang GMA Regional TV 1 North Central Luzon. Sugatan ang 7 katao matapos na magsalpukan ang tricycle at motorsiklo sa National Highway na bahagi ng Barangay 32, Bakara, Ilocos Norte. Base sa investigasyon, sinubukan daw ng rider ng motorsiklo na mag-overtake sa isang pampasaherong jeep nang sumalpok ito sa kasalubong na tricycle. Sa lakas ng impact, nagtamo ng matinding sugat ang mga sangkot sa aksidente, kabilang na ang rider ng garong na kasunod ng tricycle. Nagpositibo naman sa alcohol breath test ang driver ng motorsiklo na posibleng maharap sa kaukulang kaso. Problema sa traffic sa Mangaldan, Pangasinan nararanasan kahit na gabi ayon yan sa Poso. Sundan sa report ni Jasmine Gabriel Galvan. Hindi na lang tuwing rush hour, saramdam ang mabigat na daloy ng trapiko sa Rizal Avenue sa Mangaldan, Pangasinan. Maging sa gabi, nararanasan na rin ang traffic build-up. Maraming sasakyan, lalo na pag may estudyante. Hindi may iwasan yung may matrapik eh, saan tayo pumunta sa lugar eh. Dahil dito, nagpatupad na ng night shift ang Public Order and Safety Office sa mga traffic enforcer. 4 hanggang 5 enforcer ang nakamando sa Rizal Avenue hanggang alas 10 ng gabi. Mapapansin din natin na talagang matraffic din. As in, meron, visible po tayo sa gabi rin, napaka-traffic din. Pabor ang ilang motorista sa pagkakaroon ng night duty ang mga traffic enforcer. Mas okay, madam. Para maiwasan yung kwan. Traffic? Oo. Panawagan ng Poso sa mga motorista na kung wala namang sasadyain sa sentro ng Kalakalan, mainam na dumaan na lang sa mga alternatibong ruta para makaiwas sa traffic build-up sa Rizal Avenue. Kasama si Henry Dominsil, Jasmine Gabriel Galban, 1 North Central Luzon. Umiikot ngayon sa mga barangay ang City Veterinary Office ng Dagupan bilang bahagi ng regular mass vaccination. Pero isinasabay na rin ang paalala sa mga pet owner laban sa heat stroke ng mga alaga bunsod ng mainit na panahon. Palatandaan daw ng heat exhaustion sa mga aso ang labis na pagdalaway at grabing hingal. Kaya importanteng bigyan sila ng tubig, ilagay sa silong ang kanilang kulungan, bigyan ng sapat na ventilasyon at madalas sa paliguan.
Nagpaalala rin ang vet laban sa pabibeste ng pulgas na pwede ring ikamatay ng mga alagang aso at pusa. Kunwari nag-heat stroke na po, huwag nilang paliliguan ng tubig na may ice kasi magsya-shock po. Samantala, Pinoy si Ferrer kinuwento ang pagsagip sa mga banyagang palutang-lutang sa dagat matapos na magkaaberya ang sinasakyang bangka sa Italy. Narito ang report. Nakuhanan ng video ang ilang kataong palutang-lutang sa gitna ng Mediterranean Sea, malapit sa border ng Tunisia at Italy. Hindi sila magkamayaw nang dumating sa lugar ang oil tanker vessel na sinasakyan ng 19 na Filipino crew at 4 na Turkish crew. Agad na sinaklolohan ng mga banyagang palutang-lutang sa dagat ang Pinoy Chief Engineer na si Sunny Sison na tubong Lingayen, Pangasinan, ang nanguna sa rescue operation. Siya ang head ng Technical at Engine Department ng oil tanker vessel. Kwento niya, patungo sila sa Tunisia nang makatanggap ng distress call. Ang tatay lang namin is tatawag din ng Coast Guard para yun ang magsagip sa kanila. Ang kaso, nung nakalapit kami sa kanila, bali nagunahan sa pag-abot ng mga binibigay namin na pagkain hanggang muntik tumawag yung bangka nila. 4 na araw na umanong palutang-lutang sa dagat ang mga nasagip na patungo sa Italy. Naubusan umano ng langis at pagkain ng mga banyagang nasagip habang nasa gitna ng laot. So nung naubusan ng fuel yung bangka nila, doon na tumirik yung nag-shutdown yung bangka nila, lulutang-lutang na lang sila. Na-turn over sa mga Coast Guard officials sa Italy ang mga nasagip na banyaga na nasa maayos na ring kondisyon. Sinaluduhan naman ang mga sumagip na Filipino crew sa ipinakitang katapangan at kabayanihan. Russell Simorio, One North Central Luzon. San Sebastian Lady Stags at San Beda Lady Red Spikers handa na sa opening ng NCAA Season 99 Volleyball Tournament sa Linggo. Sundan sa ulat ni CJ Turida. Sa kanilang paghahanda para sa darating ng NCAA Season 99 Volleyball Tournament sa Linggo, prioridad ng San Sebastian Lady Stags na maibalik ang kanilang dating kondisyon at mapagkaisa ang mga bago at veteranong miyembro ng koponan. Bali po, tuloy-tuloy pa rin kami sa training. Every day, nagko-combo kami. Focus kami sa offense and defense and we do extra loads like plyo, weights, ganyan, para ma-maintain yung strength namin. Para sa San Beda Lady Red Spikers naman, maliban sa mga bagong player, may bago rin silang head coach. Pagpasok ko, medyo nabago lahat ang sistema. Hinigpitan natin sila when it comes to training, when it comes to yung mga gala-gala. So medyo nabawasan lahat yon. So naging seryoso lahat yung mga ginawa namin training. Ayon naman kay Mr. Oliver Victor Amoroso, Senior Vice President and Head of GMA Integrated News, Regional TV and Synergy, masasaksihan na naman ang world-class na galing ng mga atletang Pinay, taglay ang hindi mapapantayang katapangan at determinasyon bilang manlalaro. Kaunting tulog na lang, bakbakan na sa volleyball court. Abangan ang NCAA Season 99 Indoor Volleyball Tournament ngayong Linggo, April 7, live sa GTV, alas 11:30 ng umaga. CJ Torida, One North Central Luzon. Mamangha sa pinakamalaki at pinakamaliit na balikod siya sa pinaka-contest sa Santa Maria, Ilocos Sur. Tunghayan sa ulat ni Ivy Hernando. Kung pagkain Ilocano ang pag-uusapan, kailangan malasa at maaroma. Gaya na lamang ng nagpapatamis sa kape at nagpapasarap sa mga kakanin ng Ilocano ang mga produktong nagmumula sa sugarcane o tubo. Kaya naman sa pagdiriwang ng Balikutsya Festival, ibinida ng mga taga Santa Maria, Ilocos Sur ang pinakamalaking balikutsya. Ang haba nito, umabot lang naman ng 15 inches o pulgada. Malaki kumpara sa mga karaniwang 2 inches sa mga pamilihan. Since yung one town one product po namin ay balikutsya, so marapat lamang na i-showcase natin yung balikutsya industry. Kung mayroong pinakamalaki, abay may pambato rin sa pinakamaliit. Sa liit, wala pang 1 cm ang sukat. Maliban sa balikutsya, may pinakamasarap ding basi na nagmula sa katas ng tubo. At syempre, pinakamahabang tubo.
May mga programa raw ang lokal na pamahalaan upang pasiglahin ang industriya ng tubo at maparami ang mga sugarcane farmers. Through seminars and trainings po, tsaka pinapakita rin namin ang programa ng yung kung ano ang impact ng tourism. So in-embrace naman po nila yon, naintindihan naman po nila. May pinaka-contest din sa mga alagang hayop, gaya ng kalabaw, baka at kambing. Kasama si Norman Raka, Ivy Hernando, One North Central Luzon. Samantala, mapapanood niyo po ang episode na ito at iba pang pinakahuling lokal na balita sa official website ng GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede rin kayong bumisita sa aming official YouTube channel, GMA Regional TV, at i-click ang subscribe button para sa pinakamainit na balita mula sa mga rehiyon. Nais din naming pasalamatan ang mga kapuso sa Hilaga at Gitnang Luzon, maging ang mga kapuso natin abroad. Dahil sa GMA Regional TV, local news matters. At yan ang mga pinakamalaki at pinakahuling balita sa Hilaga at Gitnang Luzon. Maraming salamat sa pagsama sa amin, pati na ang mga kapuso sa ibang bansa na tumutok sa mga balita sa rehiyon. Ako po si Chris Zuniga. Kami ang GMA Regional TV, One North Central Luzon. Buong puwersa para sa mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod sa bayan.